Anong pumipigil sa'yo? Bakit hanggang ngayon wala ka pa ring resulta sa ginagawa mong business? In this video, i-explain ko what is inside the mind of Master Procrastinator. Panoorin mo hanggang huli para malaman mo kung paano nakakaapekto ang procrastination sa business na ginagawa mo at bakit kailangan itong iwasan. Kamusta kabayan? Ako nga pala si Babylin Malate, isang affiliate marketer, online entrepreneur, mommy at teacher. Ayan guys, take ko yung opportunity na to habang naka-lunch ako, lunch break, na mag-share sa inyo ng very important and valuable information. So, naalala nyo ba nung college pa kayo o kaya nung high school kayo, may mga project or term paper na kailangan tapusin na? So, kalimitan, pinagpapaliban natin yan, lalo na kung matagal pa, lalo na kung binigay ni teacher ng mga 4 months before the due date, di ba? So, hintayin muna natin, mga after 1 month, saka na lang kasi mayroon pa namang time, di ba? Gawin na lang sa pagkatapos ng 1 month, naging 2 months na, hintay pa rin, sige lang kasi pwede pa namang gawin, may 2 buwan pa naman. Hanggang sa malapit na yung deadline, dun ka na lang talaga yung nagkakram, di ba? So, guilty rin ako dyan kasi nung college ako, may term paper ako na kailangan tapusin. Kaso, marami akong excuses, may mga ginagawa ko, gusto kong tapusin muna yan, manonood muna ako ng sine, punta muna ako dun sa bahay ng kaklase ko, hanggang sa umabot na yung deadline at hindi, yun, nagkram ako at syempre yung gawa ko na thesis, term paper ay hindi ganong kagandahan. So, nakaka-relate ka ba dyan sa experience na yan? That is procrastination. Procrastination is the process of delaying or postponing something. Kagaya ng pagde-delay mo sa research paper na dapat kailangan mong tapusin. Pagde-delay mo sa mga projects na meron ka sa office at pagde-delay ng mga reports. Halimbawa, kung ikaw ay empleyado rin sa office, mga reports na dinidelay mo kasi hindi pa naman siya due date. Ang tawag dyan ay procrastination. Sa Filipino habit naman, ito ang napadighay. Ito ang tinatawag nating manana habit or mamaya na habit. So, pinagpapaliban mo muna kasi wala namang deadline o kaya yung deadline matagal pa, saka na lang, kung kailan na lang mas malapit, saka doon ka na lang gagawa o doon mo na lang aayusin yung mga kailangan mong gawin kasi may time ka pa naman. So, mamaya na habit. Mamaya na lang ako maghugas ng pinggan. Mamaya na lang akong maglilinis niyan kasi may ginagawa pa ako ngayon. Saka na lang, mamaya na lang. Manana habit, Filipino attitude at habit. So, sabi ni Tim Urban, ang taong procrastinator daw ay merong 3 konsyensya or merong 3 factors na nakakaapekto sa pag-iisip niya. So, una dito, yung rational decision maker. So, yung rational decision maker, parehong meron yung procrastinator at hindi procrastinator. So, yung procrastinator nga ulit, yan yung tao na nagsasabi na bahala na o saka na lang, mamaya na lang. Yung hindi naman procrastinator, ginagawa niya kaagad yung dapat niyang gawin. So, itong 2 taong to, meron sila nung rational thinking, decision maker, rational decision maker. So, pagpalagay na natin na ang symbol natin dyan ay libro. Okay? So, yung libro, ang magiging symbol natin sa rational decision maker. Si rational decision maker, siya yung nagsasabi sa atin na kailangan nating gawin yung isang bagay. Kasi napaka-importante yun at alam niya kung ano ang consequence nun pag ginawa mo. So, halimbawa, kailangan natin tapusin yung report. Pag tinapos mo yung report ng maaga, may magagawa ka pang productive sa remaining time mo. So, si rational decision maker ang nagsasabi niyan. Samantala naman, yung si procrastinator, meron siyang
isa pang conscience na nasa kanya. So, siya yung tinatawag natin na instant gratification monkey according at kay Tim Urban. So, instant gratification, meaning, gusto niya kaagad, yung makuha yung satisfaction na ang iniisip niya lang palagi ay ang mag-relax, feel at ease. So, hindi siya yung nagsasabi sa atin na, uy, kailangan mo nang gawin yan, kailangan mong tapusin. Bagkos, siya yung nagsasabi na, mamaya na lang kasi, ito, kumain ka muna, mag-search ka muna sa YouTube, makinig ka muna sa music na gusto mong pakinggan. So, siya yung nag-aalis sa'yo dun sa dapat mong tapusin, halimbawa dun sa project na ginagawa mo. So, si instant gratification monkey, ang symbol natin dyan, monkey. So, yung monkey na yan, ang gusto niya lang ay yung relaxation and happiness, instant masaya siya. So, wala siyang alam dun sa mangyayari in the future. Wala siyang pakialam kung ano nangyari in the past. Basta ang alam niya ngayon. Okay, ngayon lang. So, si procrastinator, meron siya niyan, si instant gratification monkey. Siya yung palaging nag-guide dun sa procrastinator. Yun ang mas malakas sa kanya, si instant gratification monkey, at hindi si rational decision maker. Meron nga itong dalawang factor na to, si instant gratification monkey at saka si rational decision maker. Nagsasabi na, huy, tapusin mo yan, ginagawa mo yan, may deadline. Samantalang si monkey naman, instant gratification, sinasabi na, pwede mo naman pagpaliban yan, saka na lang, marami pang time. Hanggang sa dumating na yung deadline at malapit na, may papasok na isa pang character. So, sino naman to? Siya na yung si tinatawag natin panic monster. So, monster ang symbol natin, panic, nagpa-panic. Kasi nagpanic na siya, uy, malapit na yung deadline, kailangan mong tapusin yung project na yan, kailangan tapusin mo yung essay na yan, o yung thesis na yan, yung research paper mo yan. So, dahil kay panic monster, natakot si monkey, di ba? Si instant gratification monkey, umalis na siya. Tapos, dahil doon, nagkaroon ng signal o alarm na kailangan mo talagang tapusin yung project, kaya natapos mo siya. Natapos mo siya. At si rational decision maker na nagre-represent ng book natin, siya yung nag-drive sa'yo. Siya yung tumulong sa'yo para ma-meet mo yung deadline. Okay? So, tandaan mo, meron tayong tatlong characters dito. Si instant gratification monkey, siya yung palaging gustong relax lang. Samantalang, oops, may langaw ba yun? Ano ba yun? Pasensya na, dumaan. Samantalang si instant decision maker, siya naman yung nagsasabi sa atin kung ano talaga yung dapat natin gawin. At si panic monster, yung monster talaga, no? Ang tawag niya. Si panic monster, siya yung nagbibigay sa atin ng warning at nagpapanik na tayo kasi kailangan nating ma-meet yung deadline. Si procrastinator ay nakaalis sa stage ng mamaya na dahil kay panic monster. So, si panic monster nagtulak sa kanila na tapusin yung deadline or yung project na ginagawa. So, meron palang dalawang klase ng procrastination. Procrastination with deadline at procrastination without deadline. So, kalimitan, yung may mga deadline, kagaya ng sa school, ayan ang natatapos natin kasi with deadline siya. So, meron tayong panic monster. Si panic monster ang tumutulak sa atin na tapusin na kasi palapit na yung deadline. So, yan yung with deadline. Yung procrastination without deadline naman, yan ang pinakamahirap. At nangyayari yan dun sa mga bagay na walang deadline. Kagaya ng nagsimula ka ng online business. So, wala kang deadline kung kailan mo kailangan tapusin yung step 1, step 2, step 3, kasi depende yan sa time mo. Kaya, walang dumarating na panic. Hindi ka nagpa-panic, hindi dumarating si panic monster. Hindi kagaya nung deadline na nakukuha natin sa school kasi si teacher nagsabi na kailangang tapusin yan sa work. Pero kung ikaw mismo gumagawa ng online business mo, walang deadline. Kaya hanggang sa tumuloy-tuloy na lang yan
at wala kang nagawa. Hindi ka nagpanic kasi si panic monster ay hindi lumabas. So, sa procrastination without deadline, ito yung mga bagay na hindi kailangan na mayroong due date. Kagaya ng pag-visit mo sa mga family relatives, pag-jejeta, yung sasabihin mag-jejeta ka, di ba? Mamaya na lang, bukas na lang. Kasi may handaan ngayon eh. Kasi birthday ni ganun ngayon. So, wala naman talaga siyang deadline. Ganun din sa online business natin. So, paano nakaka-apekto ngayon ang online, nakaka-apekto ang procrastination sa online business? So, dahil walang deadline kung anong kailangan mong tapusin sa first day, second day, kasi nakadepende yan sa availability mo, sa time mo, hanggang sa wala ka talagang natapos. At natapos na ang 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, 1 taon, wala kang nagawa kasi wala kang sinet na deadline. So, kailangan talagang mag-set ka ng deadline sa sarili mo kasi yan yung tinatawag natin procrastination without deadline. At kung hindi ka mag-set ng deadline sa sarili mo at hinayaan mo lang umagos yung tubig nang hindi mo kinokontrol, walang matatapos dun sa sinimulan mo. So, nagsimula ka nga, kaya lang, hindi mo naman tinuloy-tuloy, hindi mo tinapos yung step 1, yung lesson 1, for example, lesson 2, lesson 3, kung ano yung pinapagawa sa'yo ng day 1, day 2, day 3, hindi mo tinuloy-tuloy yan. Kasi, meron kang mamaya na habit, bahala na, bukas na lang, susunod na araw na lang, hindi ka nag-set ng deadline. So, ngayon, tanungin mo sarili mo, ano ba yung kaya kong gawin this week? Ano yung tatapusin ko? Kailangan ko matapos yan this week. After that, the next week, mag-isip ka naman ng susunod yung nagagawin mo para sa online business mo. Anong kailangan kong tapusin? So, yung first week, mag-aaral ako. Second week, i-apply ko na. Mag-FB ads ako. Third week, maggagawa ka ng mga posters, kunwari. Hindi na posters, yun na lang sa Canva, no? Gawa ka ng mga quote cards, ganyan. So, mag-set ka ng deadline kung anong specific na task ang kailangan mong gawin para sa online business mo. So, tingnan ko yung statistic na nakuha ko dito, no? So, the average lifespan daw ng isang tao ay 68 years and 4 months para sa mga males. Yeah, 68 years old para sa mga males and 72 years old para naman sa mga females according to the World Factbook in 2016. So, 60 to 70. Ngayon, ano ba ang ginawa mong deadline para dun sa buhay mo? Anong deadline mo when I reach 30 years old? Ano dapat ang na-accomplish ko na? 40 years old, ano dapat na-accomplish ko na? 50 years old. So, kailangan ka mag-set ng deadline kasi kung hindi ka mag-set ng deadline para dito, palagi ka lang magpo-procrastinate at tuloy-tuloy yan na ipagpapaliban mo hanggang sa wala kang naging achievement at wala kang nakuhang success. I hope na may natutunan ka dito sa video ko at kung sa palagay mo, napaka-importante na ang information na nalaman mo ngayon, please do like, share, and subscribe to my channel. So, i-share po rin natin sa mga Filipino, lalo na dun sa mga taong hindi nakakaalam about procrastination dahil ito ang isa sa pinaka-importanteng ang bagay na kailangan malaman ng bawat tao dahil ito talaga ang pumapatay sa momentum, sa motivation mo at sa pagiging productive and creative mo as a person. Isa ka bang procrastinator? Sa totoo lang, lahat naman ng tao ay procrastinator. Lahat naman tao ay nagsasabing bukas na lang, mamaya na lang. Pero kailangan natin tingnan si monkey. Tingnan natin si instant gratification monkey. Make sure na hindi siya ultimately nagko-control sa atin at pumipigil sa atin gawin ng isang bagay dahil gusto mo ng relaxation at happiness in an instant at ayaw mong nahihirapan. So, si rational decision maker, may plano siya para sa'yo at gusto niyang mas maganda ang buhay mo. Kaya,
sinasabihan kanyang gawin mo na, kaso lang mahirap siya. Pero sa instant gratification monkey, wala siyang pakialam sa future at sa nakaraan. Gusto niya lang enjoyment at the present. Gusto mo bang magkaroon ng resulta sa business mo? Kailan mo gagawin ang business mo? Ngayon? Bukas? Next week? Next month? Or next year? Nasa iyo yan. Pwede mo ring i-download yung ebook ko. May ebook akong ginawa. English-Tagalog version siya. At doon i-explain ko sa'yo kung paano ko ginagawa tong business ko online on my free time. So, kung gusto mo rin magkaroon ng commission by simply using your free time, computer and internet, why not try it, di ba?